Ayan, ayan mga kasinag. Ayan, yung kapareha ni Bagwis. Ayun. Yun. Oh. Oops. Oh. Di ba? Ang galing naman. Ayan o, mapapansin nyo. Ayan si Bagwis sa itaas ng nyug. Bagwis! Kumusta maghapon mo? Ayan, pakainin natin mga kasinag. Yun. Oh. Oops. Oh. Di ba? Ang galing naman. Oh, bigyan ko yung Bagwis ng pagkain mga kasinag. Kumusta ka na Bagwis? Ha? Hindi ko siya napansin masyado mga kasinag pagbaba. O yan o. Oh. Oh, halika. Oh. Ayan. Very good. Oh. Kain na. Kain na. Hindi ko napansin pag baba ni Bagwis. Sinalubong niya agad ako. Kasi na-miss niya ako eh. Maghapon kasi kami mga kasinag hindi nagpangita. Galing kasi ako doon sa inaalagaan ko na lupa. Naglilinis ako doon nung tatamnan ko ng mga nyug, saging. Nililinisan ko kasi marami pang taniman ng nyug doon. Yang karning kalabaw na yan mga kasinag, hindi ko na ginagayat para naman matuto siyang maging matibay pag kain. Kasi pag nakahuli siya ng mga tikling, kung anong ibon, ng mga daga, matuto siyang kumain ng makukunat. Kasi pag nasa wild siya, mga buhay na hayop ang ano niya eh, pagkain. Saka yung karning kalabaw na yan mga kasinag, ano yan, purong laman. Kaya huwag kayong mag-alala mga kasinag. Saka pala may nag-comment, baka maano daw si Bagwis dito, malason ng lason sa palay. Huwag kayong mag-alala mga kasinag, kasi itong palayan dito sa amin, once a year lang tinataniman. Ano po ito eh, sahod ulan kung tawagin. Isang bisis lang sa isang taon natatamnan to. Medyo maputi na yung karne mga kasinag, gawa ng yelo, kaya yelo ko. May isang kainan pa man niya nandun. Susunod na araw, baka manok naman ipakain ko. Mga kasinag, hindi ko po ito pinapakain ng buhay na manok. Kinakatay ko muna ang manok. Kasi baka dumating ang panahon na wala siyang makain. Hantingin ang mga manok ng kapitbahay namin dito. Hindi ko po siya binibigyan ng manok na buhay. Karne lang ang binibigay ko dyan. Wala kasing sagabal dito mga kasinag. Ayan oh. Oh, di ba? Tahimik na tahimik kasi dito. Pagod kasi ako mga kasinag. Kalilinis dun. Kahapon, kanina, bukas maglilinis naman ako. Lilinisan ko naman yung matanim ko doon, mga pinya. Nalimutan ko. Siya nga pala mga kasinag, nakahuli nga pala kami ng nagpuhag pala kami ng pukyutan. Nalimutan kong lagyan ng pukyutan yung pagkain ni Bagwis, yung pulot. Vitamin sana niya yun Nalimutan ko. Sana bukas maalala ko. Nakalimutan ko ngayon. Yung pakakagat ka sa akin, wala na. Di ba? Malambot naman yung mga kasinag, yung karning kalabaw na yan, lambot yan. Puro laman po kasi yan, hindi naman yan yung balat o kung ano. Yan mga kasinag, yung laman ng karning kalabaw, kinuha ko yan sa mga binti, sa hita, kaya medyo may puting balot po yan. Yan po yung mga laman doon sa masil, yung sa masil ng mga kalabaw, sa mga paa, yung mga masil-masil niya, yun po ang kinuha ko. Kumusta ka na, ha? Kumusta ka na Bagwis? Saan ka nang galing? Kaninang umaga wala ka dito Saan ka pa pupunta? Ha?
Layas ka na talaga ha. Layas ka na talaga Bagwis. Malayo pa lang kasi mga kasinag, alam na niya eh na darating ako, tapos pag nakita niya may labit ako, yan yung sigida. Ang bilis niyan. Nakita niyo naman kanina, sumalubong talaga agad sa akin. Hindi ko lang nakunan dun sa itaas ng nyug. Pag baba niya pa punta sa akin, nakunan ko siguro mga kalahatian na. Pero hindi ko pa napansin sa video eh. Sana dumating talagang panahon mga kasinag na makahanap na ng partner si Bagwis. Nung nakarang araw hindi na siya kumain eh. Gawa nung busog nga. Sige na, kain na. Magpakabusog ka ngayon ha. Hindi ko kukunin yan. Ay. Kain na, hindi ko kukunin yan. Sige na, kain na. Sige na. Kain na, kain na. Walang kukuha niyan. Kaya ako nga dinala sa iyo eh, para sa iyo lang yan. Anong nakikita mo? Ano yun? Ano yung malaking ibon na yun? Yan mga kasinag, nakita yan si Bagwis. May malaking ibon kasi. Bumaba dun mga kasinag sa nyug. Tingnan natin ha. Tingnan natin mga kasinag. Kung anong malaking ibon na yun. Hindi ko rin napansin kung anong klaseng ibon yun. Ano siya bumaba oh. Anong klaseng ibon kasi yun? Tingnan natin mga kasinag. Andyan oh. Andyan po mga kasinag sa... Ayun oh. Ay kaparehas si Bagwis. Oh. Ay kaparehas ka ni Bagwis mga kasinag. Ayun na oh. Ayun na. Ay ibig sabihin pala may kaibigan si Bagwis dito. Ay doon na. Nakakatuwa naman mga kasinag. May kaparehas si Bagwis dito. Makakahanap na si Bagwis ng partner. Kaya pala si Bagwis ay nawawala. Ilang araw na. Andun mga kasinag oh. Sigurado ako, kaparehas talaga ni Bagwis yun mga kasinag. Hindi ako nagkakamali. Kala ko kung anong ibon yung mga kasinag. Kasi lumapit siya dito. Dito lang siya bumaba o sa puno lang na nyug na yan. Tapos nung napansin ako, lumipad dun sa gawi dun. Kasi kumakain dito si Bagwis eh. Abangan natin yan mga kasinag. Ibig sabihin, kaibigan na talaga ni Bagwis mga kasinag. Kaya pala ito ilang araw nang palaging wala. Kakatawa naman mga kasinag. Katuto lang mga kasinag, masayang masaya ako. Hindi ko lang alam mga kasinag kung kung nakita nyo. Pero wari ko mga kasinag, kuhaan nyo ng aking video. Paglipad lang ng malaking ibon na yun. Kaparehas pala ni Bagwis. Kakatuwa naman mga kasinag, ang saya ko talaga. Good news po ito para kay Bagwis. Ilang araw ko po siyang susubaybayan, baka simula bukas. Susubaybayan ko po siya, abangan ko siya dito. Sisiguraduhin ko talaga mga kasinag na ipakita sa inyo na siya talaga yun. Hindi po ako nagkakamali mga kasinag, kaparehas talaga ni Bagwis. Kaya si Bagwis mga kasinag, magkakamera ng pamilya. Tuwan-tuwa talaga ako ngayon. Kaya pala ito si Bagwis mga kasinag, laging wala. Tuwing umaga wala siya.
Hindi ko siya mahagilap dito. Tuwing hapon ko lang po siya napapakain. Yun pala, may nakakasama na siya. Ang saya naman talaga mga kasinag. Sana magkameron si Bagwis ng pamilya at dito na lang manirahan sa lugar dyan. Oh. Dyan mga kasinag, sana manirahan dyan sa lugar dyan. Dyan na sana manirahan si Bagwis kasi malaki ang punong kahoy dyan mga kasinag eh. Si Bagwis, very good na. Magkakameron ng pamilya. Oh, dandahan na kasi. Nilunok mo kasi ng malaki eh. Hato lang mga kasinag yan si Bagwis nung pag binibigyan ko yan ng manok, ng mga karning manok, may mga buto yun. Kahit buto, nilulunok niyan. Ganyan katindi si Bagwis mga kasinag. Tapos pag hindi natunaw sa loob ng tiyan niya, yung buto, iniluluwa rin niya. Katiba yan si Bagwis. May pamilya na pala si Bagwis. Nakakatuwa naman. Bagwis, pag minsan ipakita mo sa akin yung kasama mo ha. Ipakilala mo naman sa akin yung kung sino siya. Ha? Bagwis. Ano? Sana dumating ang araw talaga makasinag makapagparami na sila. Meron siya ng kapariha talaga. Ang laki ng mga kasinag, makikita nyo naman doon sa video. Ang laki. Kagaya ni Bagwis. Hindi ko namalayan yung mga kasinag eh. Siguro kanina pa yun maghapon, siguro magkasama ito si Bagwis tapos yun mga kasinag. Hindi ko lang namalayan. Hindi ko lang napansin. Bukas sa umaga mga kasinag, agapan ko, anuhin ko siya, abangan ko. Mailap yung kasama ni Bagwis mga kasinag. Sige na, kain na dyan. Ubusan na yan. Ubusan na. Busog ka na. Di ba? Sobra-sobra talaga yung binigay ko sa yung pagkain. Manawa ka talaga dyan. Pag wala akong mamaya na huling daga, bukas manok ang kainin mo ha. Ay sa isang araw na pala, bukas may kakainin ka pang ganyan eh. Isang kainan mo na lang yung Bagwis. Susunod araw, pag wala ko na huling daga, ang pakain ko sa iyo, manok na lang, hulihan kita ng manok. Kasi yung alaga kong 45 days mga kasinag, medyo maliliit pa. Hindi pa gaano malalaki. Hindi lang bumalik yung mga kasinag. Sana bumalik. Pero aantayin nun si Bagwis. Sigurado ako paglipad dito ni Bagwis, aantayin niya ito. Siguro sabay silang matutulog.
Bagwis, very good na yan ay. Anong pangalan ng kasama mo? Ha? Ipakilala mo naman sa akin. Ha? Ipakilala mo naman sa tatay ang iyong kasama. Ha, baby? Sunod na araw ha, ipakita mo sa akin ha. Ha, ipakilala mo naman sa akin kung sino siya. Ano? May kasama ka na pala, hindi ka nagsasabi. May kapamilya ka na pala dito, Bagwis. Hindi mo ako sinasabihan na. Very good talaga yan ah. Talagang hulog ka ng langit. Bigay ka talaga sa akin ng mahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat ako ng maraming salamat sa iyo, Bagwis. Kung hindi dahil sa iyo, ngayon sigurado magkakapamilya ka na. Lalo na nakita ko ngayon yung magiging kapariha mo. Ang laki. Ang kisig nun, sigurado. Pakilala mo sa akin, Bagwis ha, susunod araw ha. Tingnan mo mga kasinag oh. Yapakaramdaman ni Bagwis kung andyan yung kasamahan niya. Kakaiba ang tingin ni Bagwis mga kasinag oh. Nakikiramdam yan. Nakikiramdam yan si Bagwis mga kasinag. Baka andyan kasamahan niya, baka nakita niya. Sigurado ako mga kasinag magtatagpo sila ngayon. Kailan pa kayo nakilala ni Bagwis mga kasinag? Ano? Kasi napunta kasi ako dito mga kasinag tuwing umaga lang tapos hapon. Pag hindi ko siya nakita ng umaga, hapon ko na siya binabalikan. Kagaya kaninang umaga hindi ko siya nakita. Kaya ngayong hapon ako bumalik. Sakto naman mga kasinag, gutom na nga siya. Sinalubong niya ako. Inaabangan niya mga kasinag, tingnan mo. Kakaiba yung pakiramdam na yun ni Bagwis. Kakaiba yan mga kasinag. Tingnan niyo sa pakiramdam niyo mga kasinag, pag ganyan ang ibon, baka mas expert kayo kisa sa akin mga kasinag. Pero yan si Bagwis, kabisado ko na yan sa lakas ng pakiramdam niyan. Tingnan nyo parang may tinatanaw siya. May tinitingnan siya dito sa lugar na yan mga kasinag. May tinitingnan siya dyan sa parte na yan. Ayan siya oh. Ayan oh. Ayan. Nakatulala siya. Nakatulala. Bagwis! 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 Sinong inaantay mo? Ha? Inaantay mo yung kaibigan mo? Ha? Bagwis? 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 Busog ka na? Ha? Busog ka na? O yan o. Yan pagkain o. Yan. O yan mga kasinag, medyo mailap na sa akin si Bagwis ano.
Busog na yan. Kunan naman natin ang magagandang si bagwis. Diba? Ang ganda ng tayuin niya. Diba? Sabi, kunan naman natin ang magandang anggulo si bagwis mga kasinag. Oh. Kakaibang mga position yan. Ang kisig talaga mga kasinag, ano? Ang ganda ng tayuin niya. Tama na ba? Pag lumipad ito mga kasinag, pakiramdaman ko si bagwis. Kasi inaantay wari ko nito yung kaano niya, kasamahan. Ayan na siya. Oh. Ayan, lilipad na. Ayan. Ayan. Busog na, iniwan na yung pagkain niya mga kasinag. Saan kaya pupunta si bagwis? Sana makita niya yung kaparehas niya. Sigurado ako magtatagpo yan, dalawa na yan. Arantayin ko mga kasinag. Arantayin ko. Hinahanap niya dyan kasi dumapok mga kasinag yung kapareha niya. Doon sa way kabilang nyug doon. Doon dumapok kanina. Oh. Oh, di ba? Tinatawag niya mga kasinag, shareable 100%. Kalahi niya yung nakita natin kanina. Oh, di ba? Napansin nyo? Nagsabay sila ng huni. Pakinggan ulit natin ha. Hindi ko na lalapitan para hindi mabulabog mga kasinag. Makapansin nyo naghuni ha. Dalawa. Nagsabay sila. Oh. Andyan lang. Andyan lang. Oh. Oh. Di ba mga kasinag? Andyan. Andyan lang. Oh. Oh. Pakinggan nyo mabuti mga kasinag ha. Andyan lang. Oh. Ayun. Ayun. Ayun na. Ayan. Ayan, ayan mga kasinag. Ayan, yung kapareha ni bagwis. Ayun. Ayun. Ayun, ang laki, kulay itim. Ang laki mga kasinag. Ayun o, ayun o. Ayun sa puno ng nara.
oh. Iyan. Ayan mga kasinag oh. Yung kaparehas si Bagwis. Ayan oh. Ay itim na itim na. Ang ganda, ang laki. Yan mga kasinag ha, antabayan natin. Si Bagwis mga kasinag, andito. Andiyan si Bagwis sa lugar niyan. Ibig sabihin, babae si Bagwis. Kasi napakalaki nun oh. Itim na itim. Gayang pala yan. Pag ano na, malaki na, itim na. Andiyan pa rin mga kasinag. Ayun pa rin oh. Ayun pa rin. Yun. Saan na pumunta? Si Bagwis andito. Lumipad mga kasinag. Lumipat ang puno yung nandun. Si Bagwis andito. Andito si Bagwis. Andito lang si Bagwis. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo mga kasinag, andito lang si Bagwis. Ibig sabihin, kalahi talaga ni Bagwis yun. Andito lang si Bagwis. Ayun si Bagwis mga kasinag, ayun si Bagwis. Baka hindi na makita ng aking camera. Ayun, nasa puno si Bagwis. Nasa puno siya. Bagwis! Bagwis! Oh, di ba? Oh, di ba? Sabi ko sa inyo mga kasinag, andyan si Bagwis. 100% kaparihas niya. Kalahi niya yung nakita niya ngayon. Kaya nakakatuwa mga kasinag. Oh, di ba? Abangan pa natin kung lalapit. Kasi andun pumunta yung lalaki ay oh. Doon lumipad sa itaas ng nara. Doon mga kasinag. Ayan. Diyan na lumipad si Bagwis. Andyan na mga kasinag. Pero wala. Ayan. Tago tayo, tago. Tago ako mga kasinag. Tago ako. Abangan ulit natin yung ano. Abangan natin yung andun kasi mga kasinag yung isa. Andun oh. Tumago lang ako. Si Bagwis andito sa taas. Abangan natin mga kasinag. Tumago lang ako. Sigurado tatawagin ulit niya yun. Sa mga nagpapa-shoutout dyan, naisulat ko na sa kayo sa The Book of Shoutout. Maraming salamat pala sa ating mga subscribers, viewers. Shoutout din sa inyong lahat. Shoutout pala kay Nuni Tabisola sa nagbigay sa akin ng super thanks. Maraming salamat po sa inyong tulong. Shoutout pala kay Christopher Remoto from Hindang, Leyte. Shoutout kay Michael TV Official from San Mateo, Rizal. Shoutout kay Boy Bujos Vlog. Shoutout kay Shuni Laksun. Shoutout kay DJ Rex Official from Karkar, Cebu. Shoutout kay Rupino Calderon from Rome, Italy. Shoutout sa Kadag and Victorino family. Pagbati galing kay Dong's Vlog. Shoutout kay Manuel Galyangi from Ifugao. Shoutout kay Sinin Montano from Tandag City, Surigao. Shoutout kay Mark Hamun. Shoutout pala kay Wawi Pineda from Iloilo City. At sa partner niya na si Donna Rose Peruno. Shoutout kay Jesus de los Reyes. Shoutout kay Seni from East Bay, California. Shoutout kay Chef Halil from Saudi Arabia. Shoutout kay Kasipag Tracker. Shoutout kay Bravo 07. Shoutout kay Bert TV. Shoutout kay Rene Lozano. Shoutout sa mga taga-bayanan, Black Tree, Virgo Street. Ayan mga sinag, maraming salamat sa inyong suporta. Shoutout kay Daniel Aguilar. Shoutout kay Alberto Gurapo from Las Piñas City. Shoutout kay Alejandro Coracha Damaster. Ayan mga sinag, maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito lang, bye-bye.